Andito ngayon tayo sa apat na breakaway. Sino kaya unang angat dito? Last 350 meters to the finish line. Pop de Ocampo, Gio Quaresma, James Ubaldo, and Arvin Almendrez. Sinong unang angat dito? 55 kilometers per hour. Medyo madiin na to mga idolo ha. Nagkakadiin, nagpapakiramdaman sa bandang kanan. Mukhang nagbabantang umangat yan si James Ubaldo. Pero sinundan ni Quaresma sa bandang kanan si Arvin Almendrez. Sinundan kagad ni Pop de Ocampo itong si James Ubaldo. Naiiwan ng bagya itong si Gio Quaresma. Tindire ng mga 55 kilometers per last 250 meters to the finish line. Naiiwan si Gio Quaresma. Makakadikit pa kaya na Arvin Almendrez. Nasa biba ng harapan wala ha. Makakadikit pa kaya itong si Gio Quaresma. So yo, dito ngayon tayo sa road bike amateur category. Medyo na-late tayo dahil tinapos muna natin yung category ng mga Marlboro Legends. So makaisang lap na itong ating mga road bikers sa amateur. So bago tayo magbakbakan, nakalaman mo na i-shoutout si Sir Eddie Balanga, Angel C. Soliano, June July, Adriana Villera, Fred Tualia, Dong Sabukol, Danilo Escueo, Liu Makabugo, Rixo, Mariby Cobra, Tessie Seco, Janet Bisay Flores, Merian Madriaga, Catherine Tataniados, Alvin Busto, Maximo Gracia. Tatutuloy natin mga ibang mga sponsors. Eddie Balanga, June July, Angel Season, Elena Villera, Fred Tualia, Felix Celeste Jr., UDC Pinoy Cycling Route at Mr. Al Villamel. Shoutout din siyempre natin yung ating organizer. Siyang nag-invite dito sa atin ha. Si Sir Danilo Tabukol Senior at si Sir Dali Tabukol. Ayun no. So shoutout din mga supporters. Alfonso Baptista ng San Bruno, California. Potpot Adventure ng Saudi. Potpot Gang, Sikad Bisaya from Jubail KSA. Butchoy TV, Adis Adil, DGPS, BCC. Shoutout din si kay Joe Mendoza, Boss Dandex, Boss Ma TBI, Boss Gerard Sabado. Siyempre sa lahat ng ating mga supporters, viewers, and subscribers. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, kaya subscribe na kayo sa team Kapadyak Cool Bikers. Siyempre like and share the video para lamang makarood at makakita sa ating mga na-upload na video. Okay, walking action tayo mga idolo. Ito pa rin tayo sa ako ng mga road bike amateur. Andito lang sa likod mong si Gio Quaresma ng Team Hirena, Arvin Almendrez. Mukhang nagkakabantayan itong dalawang to ha. Ayun, si Dali Tabukol yata. Ayun mga idolo ngayon, nakita ko Joshua Nicolas, Joshua Estrada, Daryl Dolare, Algie Martin, John Mac Almendrez, mga batang processor si Dave Baliviano. So meron tayong breakaway. Tigati ko sito ating mga breakaway. Meron tayong breakaway, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat kung medyo umadbas, nakikita ko Jonel Taco, Daniel Forinas, isang Team Vendetta, si Andre Valencia. Andre Valencia yun? Ayun, si Andre Valencia na. Ito nakadindeta, hindi rin kilala mga ito. Tinanong ko kanyang pangalan, pero nakalimutan ko kung ano ang kanyang pangalan. So shout out to you idol from Team Vendetta. Kasi siya medyo nakalimutan ko ang iyong pangalan. So yun, umakakata sila 49 kilometers per hour. Napakahirap talaga mag-voice over dahil nasira yung ating mic. Kaya ito, voice over tayo mga idolo. Sa bandang likod, medyo umaangat na. Nagkumakarga na yung telephone. Talagang didikitin na nila sa ating mga breakaway. So ayan na nga, dumikit na. Dinikit na ng peloton itong ating mga breakaway. Na naman kaya ang unang angat mga idolo ha. Sa bandang kaliwa, may kulay pala umangat. Sa bandang kanan, nakakulay puti naman ang umangat. Ayun, nakakaliwa 15 meters pa. Walang sumunod ha. Mukhang Team Exodus to, Dayo from Metro Manila, kasamahan to Team Daryl Dolate, mga ito no. Lumayo na nga, wala agad sumusunod, talagang lumingon sa kanan, lumingon sa likod, walang sumunod, tinira na agad dito, sinagad-sagad niya na. Ang tanong, masasagad niya kaya hanggang dulo? Kaya niya kayang tagpusin hanggang finish line? So diin na din siya ito, 49 kilometers per hour, solo breakaway, makakatiis kaya ito? Hanggang dulo. Tignan natin kung gaano kalakas, gaano katindi ang naipong lakas nitong si idolo. Ensayado, maganda ang katawan, matikas.
Maganda ang tindig, ha? Walang lingon-lingon, dire-dire yung pumipid, 55 kilometers per hour. Dito, malapit tayo sa bayan ng San Manuel, ha? Tignan natin kung kaya pang dikitin o kayang makalayo ng sobrang layo ito ating solo breakaway. Ayun, no? Walang lumingon sa likod, pero tinitignan yung kanyang mga kalaban kung madidikitan po siya, pero hindi, walang dumidikit. Tignan natin yung likuran. Kung anong nangyayari sa may likod, titignan natin ito ating paleton. Oy, medyo laylo. Ito medyo umangat. Kung nakakulay blue, sinusundan ng nakakulay pink at blue uli. Ayun, yung ating peloton, medyo naglaylo. Ayun, single file lang, ha. Talagang mabilis, madiinan. Mahaba-haba pa tong karera natin, mga idolo. Balik tulak pa. Mahaba-habang bakbakan. Armin Andreles, andito lang sa likod. Champion lang ito sa Batang Pinoy. Kaya nakikiramdam. Tinitignan ng galaw ng mga alam. Tinatanaw sa may bandang harapan kung medyo nakakalayo na ba yung ating mga breakaway. Sabi niya, hindi pa. Tignan mo na ako sa likod. Magpapahipahin nga. Makikiramdam kung kailan ang tamang timing ng pagbanat. Ayun, no? Medyo pakiramdaman pa ito. Chill ride. Andito rin, nakikita ko mukhang si Christian De Lena yung isa dito. Meron tayo isang Team Balde. Yun, no? Malapit tayo sa kabayanan ng San Manuel, Pangasinan. So, dito lang, magkakadiinan, mga idol. Ayan, andito rin pala si Jeff Warren ng Team Lirena. Dali tabuko yata yun, ha? Dito rin itong mga Team Kamiling. Team SMBC ng San Manuel. Junel Tako-Tako, Team Dandex, si Aloy Delacruz, andito. Ayun, si Joshua Nicolas, si Daryl Dorate, mga Team Exodus. Mukhang marami-rami itong Team Exodus, ha? Batang Placido. Si Balinjan, ayun, Jope Tandaan, Batang Placido. And John Mark Armendres. Yun, dito naman tayo sa apat na breakaway. Nandito na tayo sa kabayanan ng San Manuel, Pangasinan, no? Approaching na tayo sa bayan ng San Manuel, Pangasinan. So, apat na ating breakaway. Nabutan o kinain ng peloton natin solo breakaway kanina na Team Exodus. So, ito kaya ng apat na breakaway. Isang Lirena, si Gio Quaresma. Isang nakakulay blue, itong si James Ubaldo and Lorena Paulo. Sa ating kilala itong siya, mga idolo. Ang kanilang speed, 49 kilometers per hour. Talagang pinipilit nila makalayo sa ating peloton dahil ang agwat lang nila sa peloton ay mga 70 meters lamang, mga idolo. Diyos ko po kayo ito. Kayang habulin pa ito, ha. Kaya pa itong habulin ng ating mga peloton. So dito tayo, medyo mag-right down tayo dito going to Asingan, Pangasinan. So makikita natin kung makakaabot pa ba dito yung ating mga peloton. Madidikitan pa kaya nila? Medyo nagbagal, nagbagal itong ating breakaway. Ayan, right turn going to Asingan, Pangasinan. Got itong peloton kung gaano sila kalayo. Ayun, no? Ito na agad yung ating peloton, no? Mga 50 meters lang, mga idolo. Makahabulan pa't madidikitan pa to, ha. Marami pang pagbabagong magaganap. Diyos ko po kayo ito, medyo madiinan na rito. Kasi pang second lap na natin ito, may 3 laps tayo, ha. Ayan, no? Medyo si Idol, mukhang tinatamaan na. Naubusan ng gasolina o nag-reserve. Ito yung ating grupo, bumibilis na, oh. Ayun, Jeff Gare, Arvin Armendez, nasa medang bandang likuran lang, ha. Nakikiramdam pa rin. Mabilis na itong diinan ng ating peloton. Mukhang sa bandang kanan, ko wala yung nakakulay puti, dire-diretso, 55 kilometers per hour. Agad-agad yung ditikitan yung nasa may harapan na naghahabol pa itong ating peloton. Ito yung nakakulay puti, oh. Madin na madin. Aba, lalampasan niya pa itong, inangatan pa itong grupo na to. Nilampasan niya pa yung isa, yung Team GLC, mga idolo. Grabe, ha. Diyos ko po kayo dun, matindi yata ang ensayo ni Idol. Naiiwan itong GLC, kinain ng grupo. Itong nakakulay po rin, dire-diretso lang na nilalampasan, isa-isa niyang nilalampasan yung mga grupo, yung mga solong grupo dito sa harapan niya, nilampasan niya, isa, lima na, 6, nilampasan, pero madin na madin pa rin yung mga niyang pinal, no? Madin pa rin, ha? Talagang hindi niya ramdam yung kapaguran. Matindi kaya naging ensayado, kaya mukhang didikitin pa niya itong grupo na to, ha? Grupo, nandito sa grupo to, si Ruben De La Cruz, James Ubaldo yata isa yun, at saka si John Mark Armendres. Tignan natin kung makakadikit yung nakakulay po ito. Ito na nga, talagang gigil na gigil, ha. Tigang-tiga si Dulong. Mukhang lalampasan pa niya, inangatan pa niya yung grupong yun, no. Grabe lang yung style ni Idolo, ha.
Tignan natin sa likuran, medyo mabilis na rin yung peloton ha. Mukhang didikitin na rin dito sa mga grupong to, mga idolo. Andito si Gio Quaresma, yan, si Joshua Trata. Ayun, si James Ubaldo, dito sa grupo to, medyo mabilis ang diinan ha. 55 kilometers per hour. Ito, medyo nagpapaiwas sa bandang likod ng si Lorena para lumingon sa likod. Inausap si Nicolas, ito na yung mga bigas, si Daniel Torinas and Jeff Gare, dire-dire sa may batang harapan. Gusto ko kahit medyo humabol pang isa, oh. Sino kaya magtatagumpay dito, mga idols? Ito, didikit din itong grupo to. Dahil Dorado yung umahatak sa grupo. So, dito na tayo sa may highway. Medyo malaki-laking highway ito, ha. Dito magkakaalamanan, mga idols. Dahil dito magtitiglasan itong mga to. Dito maraming magtatangkang mag-breakaway. Susubukan nila kung makakatakas ba sila nang hindi sila tinutugis sa mga kalaban. Medyo nagdikit-dikit na, oh. Single file. Nagpang-apang-abot, mga idolo, ha. Andito na yung ibang mga big guns sa harapan. Ayun, si idolo mukhang pakalas na rin, ha. Ayun, shoutout sa inyo, mga idol. Ingat. Ay, ito na, oh. Nagdikit-dikit na. Arvin Arbedes, andito na rin sa harapan. Mukhang pumupwesto ng maganda, mga idol. Tignan natin kung sino mga big guns dito ang magbabalatan sa harapan. Watch nyo, hanggang duro, mga idol. Dahil napakaganda ng bakbakan na to. Walang tigil, walang poknat. Rimatihan bakbakan tugusan at takasan ng nangyayari dito. Walang patatakasin sa grupong ito. Ayan, diin na din si Ruben de la Cruz. Nasa harapan itong si Andre Valencia yata ito. Madiin talaga. Medyo sa harapan, nagkakapalatan. Jeff Gare, dito sa harapan. JL Lazaro, dito rin yata, mga ito. Ayan, naman, Giro Quaresma. Inahatak ni Daryl Dorado itong ating grupo. Nasa likod si Daniel Fariñas at yung isang nakaputi kanyang malakas. Talagang nang gigil kanina. Nang gigil. Talagang hinabulan niya. Dito sa harapan, sa may bandang kaliwa, may kumikit, nakakulay blue. Mukhang si Jeff Ubaldo yun, ha. Sinundang kagad yung nakakulay pink. Nagmamadali, may lakad pa itong si Idol. Talagang gusto niya talagang tumakas, ha. Nagpapapalit siya. Papalitan kaya nung nakakulay pink, pero hindi. Ayaw niyang pumalit. Ikaw naman, idolo, ay kanya. Pero ito rin, nakakulay pink na pumalit, ha. Medyo may hamahabos sa kanya. Si Gio Quaresma Tindirena, umangat sa kanan, kaliwa. Diyos ko po kayo, iniwanan yung grupo, pero sumusunod na naman ito isang grupo na ito, mga idolo. Tinutugis siya. Kasama si Jeff Garay, Joshua Trata, and Team SMBC na si Jeffrey Launico. Ito rin si Daniel Fariñas, talagang hindi nagpapabaya itong grupo, ha. Gusto talaga nilang matugis yung lahat ng tumatakas. Walang makakatakas. Kailangan sama-sama tayo. Fan spirit ang gusto. Wala itong korpo-korpo. Itong magandang bakbakan. Walang makakatakas. Ayun, may tumakas na nga. May nakatakas na nga. Mukhang naglaylo itong ating grupo. Hindi na agad nila nakita. May nakatakas, may sumusunod. Lorena Paulo itong isa. So, tignan natin kung ilan itong nakatakas na ito. Na magtangkang mag-breakaway. 1, 2, 3, 4, 5, 6 riders. 6 riders. Yung nakakulay blue, Jeff Gare dito, Daniel Pareñas, Daryl Dorado, Ruben de la Cruz, at isa, may dumitikit pa si Lorena Paulo. Wow. Tignan natin, ha. Kung hanggang saan ang lakas. Kung hanggang saan. Ayun, may dumitikit pang nakakulay puti. Mukhang talagang walang makatakas. Lahat tutugisin ng kalaban. Ayan na nga. Inabutan ulit yung pitong breakaway kanina. Talagang walang patatakasin, no? Mukhang tinutugis lahat ng gustong tumakas. So, buo ulit itong ating peloton. Sino kaya ulit ang bibigwas? Sino kaya ulit ang magtatangkang mag-breakaway? So, ayun. Nandito tayo ngayon sa Asinggan. Dito tayo sa Asinggan. Medyo laylo ulit itong ating grupo, ha? Napapansin ko, mga idolo, mukhang nagkakaban tayo itong si Quaresma at si Arvin Armendez, mga idol. Palagi silang nasa likod. Hindi ito mararang o hindi pumapaharap. Mukhang nagkakaban tayo, na. Single file tayo. Single file, pero ang kanilang speed, 49 kilometers per hour sa John Armendez ba ito? Naka-green na ito. Ayun, si Iverson Launico, Joshua Trata, Jonel Takot. Medyo nagkakabalatan na naman dito sa harapan. Medyo dumidiin na naman, 55 kilometers per hour.
Sinong humahatak? Humahatak sa grupo itong si Daryl Dolatre at itong si Daniel Parinas and Jeff Garay. Sino kaya ang magtatagumpay? Sino naman kaya mag-breakaway? Ito, Junel Tako-Tako. Sinusundan ng dalawa. Si Oliver pala yung nakakulay pink na yun, ha? Mukhang ensayado si Oliver na salidad ngayon, ha? Ensayado si Idolo. Ewan natin kung hanggang saan, kung tatagal siya hanggang dulo. So, shout out dito sa ating mga marshals, mga supporting vehicle. Now, andito talaga sa likod yung si Quaresma, saka itong si Armendres, ha? Halatang halatadong nagpapakiramdaman, nagbabantaya. Ayun, Joshua Estrato, kumaliwat, kumuha ng tubig, mukhang kumakarga na to, ha? Pagtatangka na kaya ito mag-breakaway. Mukhang sa bandang harapan, no? Nagkakakit dyan, ha? Nagkakadiinan sa harapan ng peloton. May tumatakas, ito bandang likuran. Ayun na nga siya sabi kay Oliver, tumakas na, sinundan kagad ng excellence, sumunod pa itong nakakulay blue. Diyos ko mo kaya doon, ba talaga itong ensayo ngayon ni Oliver, nagbe-breakaway, Diyos ko mo kaya doon, siya pang tumatarang ko, mga idolo, breakaway, nagpapalit kagad sa Team Excellence, 55 kilometers per hour. Mukhang nauubusan, mukhang matatag. Tignan natin kung tatatag ito hanggang dulo itong si Oliver Sanidad, siya yung nakakulay pink, mga yun na nga sinasabi ko, literal na breakaway, sabay break uwi. Diyos ko po kaya do. Sa una lang pala itong si Oliver, ha? Nakita lang niya yung camera ko, kumikig ka agad. Ayan na nga sinasabi ko, naubusan ng gasolina, ubos, pati pang tubos. Yun, Diyos ko po kaya do. Ito na sinasabi ko, ito na si Arvin Armendez, umangat na, dumiin na, tumayo, ha? Talagang ito na yung pagkakataon niya mag-breakaway. Sinolo niya, inabutan niya naka-excellent, saka meron pang isa sa harapan, mukhang aabutan niya na may tumutuwi sa kanya nakakulay itim. Tignan natin kung matatagos na to. So talagang magtatagumpay na tong si Arvin Armendez sa breakaway. Naiwan niya sa likod, inabutan niya yung nakakulay blue. So meron pang isa, isang tutugisin, ha. Kung wala na, inabutan na pala niya lahat, mga idol. So solo breakaway na to. Makakadikit kaya doon si Gio Quaresma. Mukhang naiwan, ha. Naiwan sa likod si Quaresma. Ayan na pala si Quaresma, Dumikit na si Gio Quaresma. At saka kayong nakakulay nila. Medyo lumalayo sila 50 meters dito sa ating peloton. So may nag-abot kay Exodus ba to? Mukhang si Pop Di Ocampo, ha. Ayun, medyo nag-line yung grupo. Medyo nagbabarata si Quaresma at saka si Arbedes sa bandang harapan. So may humahabol. Kung nakakulay dilaw na to, tignan natin kung makakadikit siya dito sa breakaway na dalawa. So dalawa na itong ating breakaway. Ito yung nasa likuran kanina, mga idolo. Talagang nagbabantayan, nagpapakiramdaman. So, ito natin dalawang breakaway. Si Gio Quaresma, Arvin Armendez. Pero meron isang humahabol itong nakadilaw. At saka isang Team Exodus. Ayun, medyo apat, ha. Apat itong nakahulag po, nakatakas sa peloton. Mukhang sila na kaya? Sila na kaya ang magbabaratan? Sila na kaya ang tatapos ng karera, mga idols? Ayan, Arvin Armendez, Gio Quaresma, at Cantilao, at itong si Pop Di Ocampo ng Team Exodus, ha, from Metro Manila pa yun, dumayo dito sa Pangasinan upang makipagtagisan ng lakas sa mga taga-Pangasinan. Alam niyang malalakas ang mga taga-Pangasinan, kaya dapat discarding malupit ang kailangan mo dito, mga idolo. Naku po, malas nung nakakulay dilaw, ha. Kinapos, naubusan ng gasolina. Tignan natin, so tatlo na lang, ha. Tatlo, ito ating breakaway. Si Pop Di Ocampo, Gio Quaresma, and Arvin Armendez. Sila na kaya talaga? May makakahabol pa ba sa bandang likuran? O sila na hanggang dulo? Dahil last lap na natin to, pagbalik Ray Matena, pero sa bandang likuran, mukhang may naghahabol na isa. May isang mabilis na naghahabol, sumisirit. Mabilis to, ha? Mukhang si James Obaldo, mga idolo, solo nang hinahabol ng ating tatlong breakaway. Makakadikit kaya siya? So meron din sa likuran, no? Naghahabol to, Jopper Tandaan, hatak-hatak itong grupo na to, ha? Gusto rin dumikit sa breakaway. Andito si Junel Tako-Tako, Jarmo Armendez, si Ruben de la Cruz. At itong tatlong ito, dati kilala, ha? At meron pa nga isa. May isa pang dumidikit, Jezreel Launico, mga idolo. Nakadikit siya sa second group, ha? So, yan. Bali, last lap na tayo, mga idolo. Ray Martin na ito pagbalik. Shout out to Sir Michael Mariales, ang ating race organizer. Napakaraming tao dito.
Ang daming nanonood dito sa Barangay Capas Binalaw ng Pangasinan dahil piyesta nila mga idolo. Ang daming igado. Salamat sa foods. Sana mga nagpapara, libre po sa ating mga siklista, mga idolo. Kaya masaya. Masaya na busog ka pa. Ayun, may umaangat sa kaliwa. Umaangat yung isa, sinusundan ka agad ha. Patatakasin kaya nila, tutugisin nila mga idol. Kaya nakadikit pa tong si Iverson Lau nito, galing sa likuran ha. So ito bali ang ating second group. So 4 yung ating nasa harapan. Tignan natin mamaya kung nakadikit na si James Ubaldo doon sa 3 buhay kaway kanina. So meron isang nakatakas dito mga idol. Medyo madiinan si Jonel Tako yata ito. Jonel Tako ng Team 3115 from Tarlac. From Tarlac yun ha. Ayun no. Makakatakas kaya ito. Makakadikit kaya doon sa ating breaker. Pero ayan, pinuugis ha. Aba, akalain mo, meron dalawa. Ba, may nakahabulod dalawang Exodus yata ito. Si Daryl Dulatre yung isa. Si Daniel Parinas ng Team Family. Tsaka itong si Daryl Dulatre ng Team Exodus. Nakadikit sila sa grupo na yun. Pero hindi niya pwedeng habulin yung ating breakaway dahil andun yung kanyang kasama. So, kukontrolin lang niya. Kukontrolin niya itong grupo na ito para hindi makadikit. Andito rin pala si Joshua Estrata, Joffrey Tandaan, and Jezreel, the Launico Brothers. Mukhang naiwan si Ruben de la Cruz sa likuran. Mukhang kumalas. Hindi niya kinayang bilis ng pacing. Yan. Lumikit nga ito si Ruben. Ayun no. So tignan natin mamaya yung ating mga breakaway kung nakadikit na nga ba si James Ubaldo doon sa 3 breakaway. Ayun no. Medyo inabutan pa itong second group ha. Dumikit itong si Lorena Paolo. Inabutan sila. Isa, dalawa, 3 yung dumikit mga idolo doon sa ating second group. So nadagdagan itong ating second group. Mukhang Lilo kasi medyo mabagal yung kanilang takbo. 38 kilometers per hour. So ito may dumidikit pa. May umaangat sa bandang kaliwa. Yung nakakulay puti. Parang iyon nga yata itong si Popio Campo ha. Mga kasamahan ni Daryl Dulatre. So tignan tayo. Tinutugis ngayon siya ng grupo. May dinidiin ha. Sumasagad dumidiin yung ating grupo para hindi makatakas yung isang Team Exodus na yun ha. Dahil mahirap na makatakas yun dahil magiging dalawa yung mga Exodus sa may bandang harapan. So ito may humihiwalay, dalawang cyclist itong humihiwalay sa grupo. Ito si Daniel Farinas at saka itong si Daryl Dularte. Kinukontrol ni Daryl Dularte itong grupo para hindi tuluyang makadikit doon sa harapan. Para yung kasama niya doon na isang Exodus ang siyang makikipag-rematihan. Ayan mukhang kontrolado nga ni Daryl hindi niya dinidinan para hindi sila makadikit. Yun ang mga diskarte mga idolo. Para yung kasamahan nila doon ay hindi abutan ng peloton. So yun, okay. Dito tayo sa breakaway. Nakadikit na nga itong si James Ubaldo dito sa ating 3 breakaway kanina. So 4 na itong ating breakaway. Papasok na naman tayo sa kabayanan ng San Manuel Pangasinan So ang ating mga breakaway, dumikit ito si James Ubaldo, Arvin Mendres, Popio Campo, and Gio Corespa ng Tindiren. So tignan natin mga idolo kung sila na talaga. Sila na makikipag-rematihan hanggang finish line. So ang kanilang speed 50 kilometers na talagang mabilis Madiin ang kanilang pidalan. Talagang hindi na nila padidikitin yung nasa bandang likuran. Pero kontrolado na ni Daryl Dulatre yung ating peloton. Yung ating second group sa may bandang likod. Hindi hahayaang makadikit dito sa 4 na breakaway dahil meron siyang kasama rito na Team Exodus dito sa may bandang harapan dito sa breakaway. So more or less mga 15 kilometers na lang tayo to the finish line. Dito tayo magkakaalabanan kung sino talaga ang matibay, taga Manila o taga Pangasinan. Ayun, Diyos ko po, kain daw, magandang rematihan to
So yun, packet action na mga idolo. Last 1.3 o 1.5 kilometers to the finish line. Ito na pa rin ang ating breakaway. Talagang hindi na nag-iwahiwalay. Nagtulong-tulong ng lumayo ng tuluyan sa ating mga peloton. So nasa iba ng harapan itong si James Ubaldo. Kasunod na si Popio Ocampo, Gio Quaresma, and Arbel Mendres. Mukhang laban ng Pangasinan versus Metro Manila to ha. Mukhang itong si Popio Ocampo ng Team Exercise taga Metro Manila. Ewan ko lang kung si James Ubaldo taga Tarlac ito. Gio Quaresma. Kung basta itong si Arvin Armendez ay taga Pangasinan mga idolo. So sino kaya sa mga ito ang unang aangat dito? May aangat ba? May magtatakas pa ba? O sa bayang Rematian ubusan ng lakas hanggang sa finish line? So kanilang speed medyo may kabagalang may kabilisan 49 km per hour. Hindi pa nagbabanatan na, hindi pa nagtitirahan. Nag-iipon ng lakas. Papakiramdaman kung sinong unang babanat. Sinong unang aangat na nasa bandang likuran lang itong si Arvin Armendres. Nag-iipon na to ha. Naghahanda na to sa isang matinding bakbakan. Matinding rematian. Sino sa apat na to ang may mas malupit? May mas matikas na mga pa. Ayan ha. Magpapakiramdaman. James Ubaldo nasa likuran lang ha. Nasa harapan tong si Gio Quaresma, more or less mga 500 meters to the finish line. Medyo bumibilis na 52 km per hour. Sino kaya sa mga to ang unang babanat? Magkakasagaran, magkakapigaan, magkakadiinan ng pedal. Ayun no, ayan nagkadikit-dikit eh. Likod lang itong si Arvin Armendez. Sa bandang kahanan itong si James Ubaldo. Sinundan ni Popio Ocampo, bandang likuran pa rin si Arvin Armendez ha. Uy, last 300 meters to the finish line, mailit na to ha. Nagbabaga na to, yung kanilang mga pa, talagang madiin na may pagpipigil para isasaga. Magkakasagaran to ha. Uy, James Ubaldo, tumitigil sa likuran, wala na talagang nakadikit. Sino kaya ang unang angat dito mga idolo? Ayan na umangat na tong si sa bandang kanan umangat Arvin Armendez. Sumunod kagad si James Ubaldo. Sa bandang kaliwa naman itong si Popio Ocampo. Nasa likuran lang itong si Gio Quaresma. Kanilang 55 km per hour. Medyo nakakaungos na itong si Arvin Armendez ha. Nakasunod niya itong si Popio Ocampo. Nasa likod itong si Gio Quaresma. Mukhang hindi makakadikit itong si Gio Quaresma. Naiwan na nga. Mukhang kumakalas na itong si Gio Quaresma. So tatlo to. Tatlo itong magre-remate yan. Arvin Armendez sa harapan. Gio Quaresma. Naiwan talaga ha. Doon Arvin Armendez pa. Popio Ocampo sa bandang kaliwa. Sa bandang likuran itong si James Ubaldo. Naiiwan ito. Maiiwan itong si Arvin Armendez. Umangat itong si James Ubaldo. Umangat sa bandang kanan. Sinundan o. Nabuhutan pa itong si Popio Ocampo. Ayun. Nasundutan ha. James Ubaldo. Popio Ocampo. Nagbanatan talaga. Naiwan si Arvin Armendez. Naubusan mga idolo.